Nakatry na ba kayo mga eskulog manguha ng mais, magtanok at mag-anag? Sobrang napakalami pa talaga ng tinanok at inanag. So what's up mga eskulog, ngayong araw na to ay sasagka kami ng bukid. Pupunta kami sa tatay ni Dodong at mangunguha kami ng anagon. At ayan na nga, naabot na kami sa uma sa tatay ni Dodong. Sobrang napakadaghan talaga ng mais niya. Hindi na kami magpalangay-langay pa at ayan na, tinop-top na namin ang mais. Para pang nakatag-iya dito si Adjon kasi top-top ng top-top lang siya. Sobrang napakalami talaga nito anagon, presko-presko pa talaga. At ayan nga, nanop-top din si Dodong para dali kami makatigom ng mais. At ito ang ipo-food trip namin ngayon, magtatanok at mag-aanag kami. Sa puntong to nakakita si tatang ng kapayas na hinog at hindi na niya pinasaylo. Nagkuha na siya ng dughit at ayan na nga, dinugsang-dugsang na niya ang kapayas para mahog. At ayan na nga, nahog na at sinasaw pa niya. Dito inukba na niya ang kapayas at sobrang napakalami talaga, nagilo-yilo pa talaga ang kapayas. Dito ay kinukuhaan na niya ng liso, abhab-habin na niya para pa talagang lunos dito si tatang at hinabhab niya pag-ayo. Para talagang amaw at dito si Tasan tumiti pa siya at nangangayo siya ng kapayas ni tatang. Giduduaan pa talaga sa amaw. At sa mga oras na to ay sakto na ang aming kinuha na mais at papauwi na kami pa dong. Pinasaan na namin ang mga mais. Ito na nga, naglalakaw na kami pa uwi. Sa mga nakamis nitong mais, manguha na kayo sa silingan. At ayan na nga, naabot na kami at pinundok na namin ang mais. At sa mga oras na to, kinuha na nila ang puso ng mais at pinundok na nila. Dito kinukuhaan na nila sa pakpak para isod sa kaldero, tanukin namin. Sobrang sakto talaga ito tanukin at may nasagol pa talaga na lagas-lagas na. Ayan na, sinusod na namin sa kaldero para tanukin na namin. Puno talaga ang kaldero namin, sobrang lami talaga nito. Magta-transition na tayo at ito na, mag-aanag na kami. Ayan na nga, kinukuhaan na ni Adjon ng pakpak at pagkatapos inukay-ukay na niya ang baga at iniitsa na niya ang mais. Sa pagsugba nito, huwag mo talagang iduol sa kayo pag-ayo kasi maahat at mag-utot-utot ka talaga kapag dinuol mo sa kayo ang mais. Habang sila ang nagsusugba, ito naman tinatakang na natin ating mais. Magta-transition na tayo at ayan na nga, nakatukob na si tatang ng mais. Napaigpaig pa talaga ang kanyang mais at dala na daw himas mo. Hindi niya pinalangay pa at kinaon na niya talaga. At kung hindi nyo pa ito nasawayan, mag-anag na kayo. Sobrang napakalami talaga ng inanag. Napaig-paig pa talaga gamay, dala niya yan himas mo. At dito naman, binalibali na ni Dodong ang uban na mais kasi napapaig na talaga ang dapit sa kilid. Sobrang napakagaling talaga ni Adjon magsugba. Paig-paig pa talaga ang kilid. Sobrang napakalami kasi hap hilaw, hap paig, hap luto. Pero hindi na natin yan patawarin. Sa mga oras na to, inukba na namin ang aming tinanok. At ayan na nga, nagbukal-bukal na at lata na siya. At ayan na nga, hinahaon na ni Adjon para mangangaon na kami. Sobrang sarap talaga ng tinanok. At hinhukad na namin para papa na talaga. At magbubudol na tayo dito. At ayan na nga, kakain na kami. Anagonon. Paliwala po. Ito. Yan, bless. Ako anay magtanong ko, ako man yung tagutuguran nung daling alata. Palang humok lagi, dali. Oo. Ay, tagutuguran ko man sa una. Usal ako. So, ang nito sa malagan. Dali. Ako nito po, Edgar, parintos po. Parintos. At sa puntong to, laras na talaga sa pagkain. Sobrang napakalami talaga ng tinanok at inanag. Sa mga nakarelate nito, i-like at i-share niyo itong video at mag-comment kayo. Bye na sa inyo.